So ito na nga guys, unang-unang hinto po namin pagmula po namin sa aming bayan, sa bayan ng Manila Albay. Ito ang unang hinto po namin dito na nga po sa part ng Naga. Itong update po sa aking travel vlog papunta po ng PTX or pauwi ng Cavite, galing po sa amin sa bayan nga po ng Manila Albay. Dahil yun nga, tulad po ng aking sinabi, ako nga po ay nagbakasyon ng last June 13 sa amin sa bayan nga po ng Manila. So ngayon ito nga po, nandito na kami sa Naga. Ayan po ang aming sinakyan, Belleza Blue Star. At ang madalas namin sakyan pag kami po ay uuwi ng aming bayan, dahil convenient na po, maganda na, safe pa po, mababait pa po ang conductor at ang driver. Kaya sa mga gustong umuwi po dyan ng Bicol or pauwi po ng bayan po ng Manito, dito na po kayo sumakay sa aming bayan, dito na po kayo sumakay dito nga po sa Belleza Blue Star. At mura lang po ang pamasahe. At update ko na naman po kayo mga kapatid sa travel vlog ko nga po pauwi nga po ng PTX.